Hello, mga Jumega ko na mga gandararat dyan. Mga gandararat, mag-ano kami ngayon, magmukbang kami ng fruits ni Gandararat Wow! Jane. So, namili kami dito sa store na to. Kaya, wait lang. Intro muna tayo. Mga Jumega, ito na yung nabili namin doon sa grocery. Green apple, tsaka Wow! red na apple, at syempre, strawberry at tsaka lettuce. Ayan na mga gandararat. Kumain ako ng lettuce tapos sinawsaw ko siya sa hot chili sauce. Tragis mga gandararat, hindi ko akalain ganun pala kaanghang yung sauce na yan. Mga gandararat, hindi ko akalain na ganyan sa anghang kasi dati kumain naman ako nito. Ewan ko bakit anong nangyari dito sa sa sauce na to. Nang aalok ako, tapos si Gandararat Jane, sabi ko, kain ka na. Ano ba yan, Gandararat Jane? Diyos ko, akala ko pag kumain siya, naaanghangan siya. Tingnan nyo, parang walang nangyari. Sabi ko sa kanya, bakit sobrang anghang nito? Siguro yung yung tira-tira na kasi siya, yung lahat ng sili at saka yung garlic at saka ang daming paminta niyan. Kaya sobrang anghang. Sabi ko, Gandararat Jane, baka usog naman ang phone mo. Adik talaga to si Gandararat Jane sa teleserye. Alam niyo mga gandararat, nagmamayabang pa ako niyan. Alam niyo, tiniis ko lang talaga kasi nagbablog ako para kunwari, matapang ako, maanghang kasi yan. Ayan, yung mukha hindi na makain. Grabe talaga, sa sobrang anghang, napaluha na talaga ako mga gandararat. Mga gandararat, alam niyo bang lumaki ako na hindi ako mahilig sa mga gulay, ganyan. Gusto ko lang yung isda lang, ganun lang. Namimili pa ako ng ulam. Kahit hindi kami mayaman mga gandararat, pero ayoko talaga dating kumain ng gulay. Pero yung nagdadalaga na ako, ayun, paborito ko na yung gulay. Pero mga gandararat, alam ko naman to yung lettuce. Kasi yung nasa Kuwait ako, yung madam ko mahilig siya sa lettuce. Then, nakita ko dito, kumakain si Gandararat, sinasawsaw niya dyan sa sawsawan. Parang ang sarap-sarap niyang tingnan. Kaya sabi ko, nakikain nga. Sabi niya, sige, kain ka na. Tikman mo, ang sarap. Mga Gandararat, ito na talaga yung inaantay ko. Na hindi ko talaga kaya. Sa sobrang anghang, tingnan niyo kung anong nangyari sa akin. Nagkuha ako ng baso at saka tubig. Mga gandararat, hindi talaga to scripted. Tingnan mo. Inom ako ng tubig. At mga gandararat, hindi rin ako mahilig sa tubig. Pero sa time na to, kaibigan kami ng tubig. At ito pa mga gandararat, ang tanda-tanda ko na hindi ko talaga alam kung paano siya kainin. Katuntog yun ni mo day, para kagakaog utap. Grabe talaga mga gandararat. Hindi ko alam kung hindi ako magbablog, hindi ko alam kung paano kinain ni Gandararat Jane. Kasi tingnan niyo ako, para kumain ng utap. Di ba mga gandararat, sobrang anghang niya? Nagkuha na ako ng tubig. Ngayon, abangan niyo kung anong kinuha ko. Abang-abang! Syempre, Kleenex. Hindi ko kinaya. Sa sobrang anghang, luha at saka sipon lumabas na. Det var helt forferdelig.
Alam niyo mga gandararat, ayoko talagang ipakita na hindi ko kaya kasi nagmumukbang kami, 'di ba? Ayan, tingnan mo. Kagat-kagat pa ako kunwari, sobrang anghang na talaga 'yan. Kinaya kong sakit na ng ulo ko niyan. Mga gandararat, alam niyo ba habang nag-i-edit ako nito, natatawa din ako. Kasi naisip ko, bakit hindi ko talaga naisip yan, no? Basta kain lang ako ng kain. Hindi ko alam na ang laki na pala ng mukha ko. Yung subo ko. OMG. Ayan. Sobrang takaw. Kahit sobrang anghang na, hindi na makaya. Ayan. Mukbang pa more. Tagay na yan, inuman na. Alam niyo mga gandararat, sabi ni Gandararat Jane, dapat kumain ka ng litos, isawsaw mo, tapos yung fruits, wag mo nang isawsaw, kaya tawa ako ng tawa para hindi daw maanghang. Kaya, huwag kang mag-alala Gandararat Jane, ubusin ko to, kahit sobrang anghang na. Yabang. Mga gandararat, hindi ko alam talaga ba tumawa si Gandararat Jane. Hindi ko alam kung sa subo ko ba na malaki o naangangan ako pero kain pa rin ako ng kain. Habang nag-i-edit ako mga gandararat, parang naisipan ko na parang may kakilala akong ganito. Yung kambing. Pasensya na kayo mga gandararat dyan. Kasi hindi talaga ako mahiya kung malaki yung subo ko. At least nakita inyo kung gaano ako kalaki magsubo ng joke. Det var helt förfärligt. Mga gandararat, wala kayong napansin. Ako kain ng kain. Tapos si Gandararat Jane, concentrate din siya sa teleserye niya, di ba? Kasi may kanya-kanya kaming mundo. Si Gandararat Jane, taga Mars. Ako, umiikot ang mundo ko sa'yo. Alam niyo mga gandararat, may nakuha talaga akong lesson dito sa vlog na to. Alam niyo kung ano? Yung kahit hindi mo pala kaya, pero pinipilit mo yung sarili mo na hindi mo naman pala talaga kaya. Kahit na alam mo, sa bandang huli, susuko ka rin. Kasi hindi mo kaya. At kusa ka na lang bibitaw. Kaya parang ganun din sa pagkain. Hindi ko na kaya. Mga gandararat, kunti lang siya. Pero kung tutusin, kaya naman talagang ubusin kasi kunti lang naman. Pero ang problema, hindi ko kaya yung anghang talaga, promise. Sumuko na talaga kaya ako radyo siya doon. dito sa time na to. Hindi makaya ang kahalang. Chili. Det var helt förfärligt. Pilitin ko man mga gandararat na ubusin, pero hindi talaga kaya. Det var helt förfärligt. Ang dami pang natira, no? 2 apple lang yan. Ay, Diyos ko, hindi kaya talaga. So, mga gandararat, huwag nating pilitin yung sarili natin pag hindi kaya.
Kasi, pag pinilit natin, matulad kayo sa akin. Sumuko din sa bandang huli. So mga Gandararat, thanks and please subscribe my YouTube channel mga Gandararat. Salamat sa pag-click niyo sa video ko. Thank you!